Hey mga idol, at eto na naman mga idol. May magpapahinang naman sa atin ngayon idol. Quintas naman na silver mga idol. Kaya eto si Ma'am. Ma'am, ano pong pangalan nila? Shane na lang. O si Ma'am Shane mga idol. Kaya panoorin nyo mga idol. Ihihinangan natin mga idol, okay?